Thank you, thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you to everybody. Magre-repair muna ako. Pasensya na kayo hindi ko kayo majaketan na mga idol. Pasensya na kayo, hindi ko kayo majaketan. Yes, good morning. Good morning, Marian. Good morning to everybody. Pasensya na po Hindi ko kayo majaketan. Kakabit ko lang tong sinapi ko kahapon. Kakabit ko lang. Pasensya na kayo mga Lodi. Hindi ko kayo majaketan.
Hello, thank you very much sa kapamilya for your support. Thank you, thank you, thank you, thank you talaga. God bless you all. God bless you all. Lagi kayo mag-iingat ha. Dito muna ako para makapahinga yung aking throat sa pagkanta. Sabi nung aking anak, naka-automatic na swing pumapasok, may jacket na. Pakisabi mo nga kay ano, kay ate mo. Jacketan yung mga aking mga idolo para hindi sila lamigin. Thank you At i-mute ko lang kasi tabing kalsada ito, baka ma-CPR na naman ako. Kaya nako. Wow. Thank you, Sek. Thank you Thank you. Thank you. Thank you very much. Pakitulong na lang kasi wala talaga. Basta ako always support. Promise. Everybody. Hello, Ma'am Ellen, OFW Vlog. Mega love shout out sa iyo. Thank you very much. Thank you very much. Roxy Casticador. Thank you very much. Grace. Ayan nyo. At pagkatapos ko, papasyal ako sa mga bahay nyo. Akyat ako dun. Akyatin ko kayo mamaya. Akyat ako mamaya sa mga bahay nyo. Maraming salamat sa inyo Oo, salamat. Mag-type lang yung mga mga wala pang jacket kasi yung aking editor na anak, siya yung nagpapa-jacket sa inyo. Yes, thank you very much. God bless you all, family of Butterfly. Thank you very much. All Butterfly, God bless you all.
Hello, Grandma. Thank you sa bisita. Salamat, salamat. Nag-mute ako kasi tabi ng kalsada ito, baka ano naman ako. Dito lang muna ako, advice ng ah, ah, mga kaibigan natin kasi hirap na ma-CPR na naman ako. Wala na akong malibangan pag na-CPR, strike ako. Mga Lodi, yung mga bagong dikit lagay lang ng bakas. Susuklian ko kayo. Grandma, thank you, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Grandma, thank you. Yes, yes. Maglagay lang ng bakas dun sa mga bagong dikit natin Hello, Vivo Black. Thank you very much. Thank you sa inyong lahat God bless you all. God bless you all. God bless you all, my friends, co-hosts. Thank you very much. Yes, Madam Ellen, OFW, salamat, salamat. Yan ang aking masugit at masipag na secretary ng ating GC, my beloved host, Modi. Thank you very much. Thank you very much, Nak. Thank you very much. At nandyan ka. Sige, bahala muna kayo mga idol
Mga idol, dali ah. Oh, dinuguan. Mukbang tayo ngayon, mukbang. Tara, kain muna kayo. Mukbang muna tayo. Kain muna tayo, mga ka-squad. Salamat din, Papa Sam. Maraming salamat sa mga suporta sa lahat na pumasok.
mong gagalawin yun kasi pinapanood ko dito.